Oh dear, okay. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ang gagawin po natin ngayon is mag-unbox po tayo ng binili kong humidifier sa Lazada. So, dalawa yung binili ko. Kanina, disinfect ko na siya sa labas. Pinaarawan ko muna siya ng matagal sa labas bago ko siya ipasok. So, papakita ko po sa video. Ito po. So, ayun. Dumating na yung ating humidifier. Disinfect muna natin. Maganda, may libre itong essence pero di ko nakikita mamaya siguro sa loob. Diyan ka muna bago kita ipasok sa loob. So ayun guys, bubuksan na natin siya. So inalkoholan ko na rin ito kanina. Siyempre kailangan pati sa loob. So ito po yung itsura niya. Yan, yan. Bali may light siya. Tapos may, alam ko, may libre itong isang cent kapag bumili ka ng dalawa. So, yung libre niya is rose ata to. Kasi in-check yung nakalagay eh. So, mamaya, subukan natin. Tapos may manual siya. Pag open mo, may manual. So, para hindi ka tanga-tanga. Ganun. Then, makikita nyo guys, ito siya. May plastic pa siya sa loob. Ayun, isama na natin. Ilabas ko muna siya. Oh shit, ay lumabas. Ayan. So, ayun, baba ko muna to. Ito yung itsura niya. So, ito yung meron ditong light. Yung 60, 120, kung nakikita nyo ba. Makita yung mukha ko. Ayaw mag-focus. Cellphone lang kasi gamit ko. Mahirap lang ako. 60, 120, 180. Yun yung hours na pwede niyang itagal. Tapos on or pwede siyang magdamag pag on lang. Tapos may high, low, tsaka mist. Dito mo pipindutin sa mist para mag-start. Tapos pag open mo, ayan, itsura niya. Ito, meron siyang naman tawag dito. Cup. Diyan, ito. May cup siya. Tapos, charger. So, try natin kung ano itsura niya kapag bumukas na siya. Pag binuksan natin. So, isahin ko muna yung manual, tapos babalikan ko kayo pag okay. Hello guys! I'm back. So, ayun, alam ko na kung paano siya gamitin. Una, sinaksak ko muna siya sa sorry, makalat. Sinaksak ko muna siya. Siyempre, pangwagana pag yung sinaksak. Tapos pangalawa, pipindutin mo yung mist para mag-open siya. So, ayan. Meron na siyang usok. So, ikaw mamimili kung gusto mo 60, sabihin 1 hour. Tapos ito yung light niya. Yung red. Lumalabas mo na usok. Red. Hindi mama. Ayan, orange. Orange ba yan? Green. Light green. Light green. Blue na kulay. Ayan. Meron siyang mist. Nalagyan ko siyang tubig na isang cup na 120 ml. Tapos, yung kanina na rose essential. Kita ako. Ayun. Nilagyan ko rin siya para may amoy. So, ayan, nakikita nyo na meron siyang mist. So, kailangan namin to kasi nga, diba, kasakit ako. So, kailangan na humidify yung mga hangin dito sa bahay. So, okay naman ako. Kasi yung pangatlo kong vlog, ilalabas ko dun yung negative result ko kasi ito,
ginawa ko na to kasi dumating siya. So, sayang naman yung content, di ba girl? So, ayun. Guys, thank you for watching. Nabili ko siya sa Lazada. Dalawa siya eh. May libre kasi isang ganito pag dalawa binili mo. So, dalawa nabili ko. Yung isa sa akin, isa sa mama ko. Ganon. Mahirap. Ayun guys. Thank you for watching. So, please comment, share, like, and subscribe to my channel. Thank you po. Bye-bye!